$100 na. Ano ito yung linis mo? Dito ba? Wala yung pagkuskas?
Hello. Hello po. Ano po yun? Ano po yun? Hello po. Wala po. You're beautiful. You're beautiful.
Dapat nung may apoy kanina. Yeah. Dapat nung may apoy, nagbutas ka na. Mamaya din natin yung upload ko naman. Ay, oo. May iba pang fan? Harapan kayo dyan. Hanapan kita. Da? Hanapan kita. Kamatis. Hello! Hello, Magro! Welcome back! Thank you for coming! Baby, dancing on the floor, reaching out my soul. Lying on the floor. Yay! Thank you for coming po sa aking live. Oo nga.
Andain natin. Mamaya ako magbabalik pagkatapos ko mag-ayos. Thank you, guys. Siyapan. Baka din ako makapasok. Oo, no. Baka din yung katawan ko sa ano eh. Oo. Paperita, no? Sayang na yung sa aray ko. Balik sa akin. Maigad. Sina? Nagtatrabaho na kita. Oo. Ilang araw kayo lang ang ha? Tapuan. Hindi. 4. Ay, 4 ba? 4 o 3? 4 yan. 4. Kasi dyan eh, kaya pasok na rin. Ah, 4? Change the
Or ako nakarating dito, pero 3 ako umalis doon. Ha? Or nga ako nakarating dito ng umaga, 3 ako umalis doon. Ng hapon. O, 4 nga ako andito. O, 4. Oo nga. Oo nga. Oo nga. Ano sa likod tao? Kuya Ryan. Tilapia, lilinisin na! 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 Pares tayo ah.
Yosef. Saan natin ilalagay ang Yosef? Mabili. Ano ba? Duro. Ilan? Gaza. 11. Wala. Taas ang bifresh. Hanggang bifresh. Dos po isang peraso. 3, 5. Ano? Oh, ano? Ano na? Hindi ako. Samantalang mo ng piso 4 na, no? Nabot mo yun? Oo. Tita ko! Oo, teka lang. Sumali ko lang to. Ano? Pag may nabili, talagang maiistorbo ka eh. Ano ba ito? Rexidol. Rexidol? Wala ba ako Rexidol? Bakit bumili ako Rexidol? Pang ano ba tong Rexidol, guys? Pang ano? Para saan ba tong Rexidol? Ito. Hindi ko rin alam saan gamot sa Rexidol eh. Ito ay paracetamol. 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 Meron ding kulay na Advil. Magtitinda-tinda rin kayo ng mga tingin-tingin nito, guys. Advil. Tapos ito ay si Tirisin. Kasi may naghahanap din ng si Tirisin ba? Gawa lang sa mga allergy to, di ba? Kasi, Ayun, si Tirisin. Ano kaya ito? Yung alikabok eh. Tirisin. May laksan FR din pala din. Bakit may laksan FR dito nakahalo? Yan.
Size ng ating gamot. Hello! Kumusta kayo? Okay, guys, tayo ng paninda. Ang dami-dami mga gani-gani rin. Mga rita-rita. Kung may mga gani-ganito, nahirap na mag-ibenta. Kaya kiniklearing ko minsan yung lagayan. Sigaw. Bilis ang mga kasi pala yung kasal mo. Ambal, mag-indaw na. Kung hindi, ako na lang mamaya. Ambal, pumatay ka lang. Okay, excited and part kita dyan. Gusto mo excited part? Galing sa akin? Ah? Balik kita kay Kanyor. Oo. Balik ko kay Kanyor talaga yan. Ipag-video ka na lang, tapos ano, i-masarap ka. Ah. Video na. Oh. Ikaw ba? Tilapia, lilinisin tilapia, lilinisin tilapia, lilinisin Ano yun ba? Shampoo daw, sabi ni Misty. Kaya pala sumisigaw. Si Papa naman nagtatanggal ng cellphone eh. Pwede naman.
Ang balo ka rin puro kinakasama. Ang ilang tilapia, lilinisin na. Wala na, nakaalis na yun. Marami pa natin isipin, marami pa. Wala na, nilinisin na. Pagbibigyan. Buong oras ko, iyong ako'y lamang. Hello, honey! Yan, thank you for the thumbs up.
maghugas. Oh, sabi siya eh. Pag ako nainis dyan, uhugasan ko yan. Tanya lang, iba, bumalik na siya kay Kanyor. Ayaw ko. Ay, susunod na, ano mo muna? Pwede mo namang i-post yan, hindi naman mawawala yan. Pag wala kayo, ako naglilinis na yan lahat ah. Naipo-post yan, nanonood ako ng ganyan. Bakit? Pag pinas mo yan, mawawala yan dyan? Ako pa naman ang ano yun, tagal-tagal ko na nanonood yan. Kahit pa, bukas mo pa panoorin yan, pwede pa. Ano ba yun? Pre-release lang. Hindi naman nawawala yun. Hindi magdadalawang isip, kaya ko pagbibigyan. May kinuha ka rin ng majalata. Ano, kunti lang, kasi dami ko pa dilata. Anong kulang lang? Ayan ang ulam. Ito, kasi meron. Yes! Meron ako nabili. Kita yung macho ko katawan dyan. Wala namang abs, huwag mo na ipakita. San Marino. Baliw. Kape. Gatas ba ang container? Wala pa yung pera natin, ha? Saan? Parang malabo pa sa... Ang ganda ng ginawa kong lagayan, oh. Gado lahat. Hindi sabog-sabog yung magpapato. Waffle. Hahanapin ko pa ang waffle. Hello po, magandang hapon po, magandang hapon. Habang listahan ng grocery. Lilinisin na! Hati-hatiin, maliit-liit lang. Waffle. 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 Where are you? Waffle. Ay, siya ba yun? Hindi naman rapper. Yan. Waffle. Para alam kasi natin kung magkano natin siya ito price. Ganun. Pero nawawala niya kasi yung cellphone. Waffle. Guys, tayo ng paninda, guys. Mamaya ako magbabalik sa inyo, ha, kapag hindi na ako busy, ha. Basta punta lang kayo sa video ko, tapos mag-iwan kayo ng comment. At pupuntahan ko kayo. Hello, Karen. I know you know. Long time not see you. Yes. You too, my sister. How are you?
Hindi ka nga makapaghuhugas na naayo. Paano ka makakapaghugas? Isang kamay lang. Oh. Hanggang mamaya malaglag yung cellphone mo din, Ambal. Sabihin mo nga yan kay papa niya, papa. Kay kuya, sabihin mo nga yan. Huwag ka na mag-ina kung hindi mo kaya ang gampanan. Balik na ang kay Kanyor. Kapal na ka muna. Magkahawak ang ating kamay.
Kasi ano po, pasensya na po, ano kasi, may sounds po dun sa kabila. Buntis daw ako, sabi ni Lucare. Wala, takot na ako magbuntis, Lucare. Busog ba? Busog. Kakain lang. May sounds na naririnig niya doon sa kabila. Oh? Ang babae din. $180 kay Trisha plus 200. $380. Wait lang ako, wala akong panukli. Ha? Yeah. Six ano? 620. Ano? Kung nag-build na. Ang sukli mo ay 620. 15, 17, 18, 90, 100. Ang 100 kaya, no? 2, 3, 4, 5, 6. 620. Thank you. Sabi mo, thank you. Tama? Bakit magbubuntes? Sa sobra kong kilos. Tamo, nagsiservice pa ako sa school. 5 days. Bumotor. Wala, hindi ako pwede magbuntes. Kawawa ang bata. Laging nakabukang-kang. Lagi sasabihin niya, Mama, naamoy ko yung gas. Ano ho? Ilan? May. Daig mo pa ang isang kisap mata. Nakita mo kasi yung laman. Tapos, pag nasa bahay ako, magtitinda, maglilinis ng bahay, magtutulog, maglalaba. My God, may time pa ba ako magbuntis? Wala! Ah, ito na lang. Lokaret! Alika na! Lokaret! Asan ka na? Mag-gym na tayo, Lokaret. My God. Tagay-tagay na ba? Oh, kumuha na. Timpla, juice, oh. Ano, lemon? Lemon o apple? Loka ka talaga naman. Aray ko po.
Diyos ko. RC po. Ha? RC po. Ang malamig kuya ay ano, soda lang. Yung nasa malaki po. Nasa bote. Ay, wala. RC lemon lang. Yun po. Ay, RC nga. Tama. Ano ba yun? Magkano po? 35 pag walang bote. Uy, bote ka wala. Wala po. Tapos pwede po muna yung plastic. Yun lang, wala akong plastic yellow po. Pwede po muna yung bago. Ah, sige. Saan niya inumin? Yan lang po sa card. Tatlo lang kuya. Sige po, okay na po. Balik mo ha, kasama ang bote ha. Thank you. Tama lang yun. Lokaret. Para ano, para masaya sila. Pulutan, San Marino. Hindi ka na lumaret, tambay tayo dito sa tindahan. Habang titinda lasing. Tapos, ano tayo, magdagatas. Purorot. Purorot ang abot. Kung kaya nga at San Marino, wait lang. Four. San Marino. Nandyan ka na naman, tinutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit na ba? Copyright ako nito, may buburahin ko na lang yung song. Sabihin ko i-mute na lang. May nagbibidyoin kasi, kapitbahay. Lokaret! Hello po! Salamat po! Salamat po sa team Bonsai! Lokaret, umalis na. Sabi ko magiinom kami eh. Sari-sari store. Ako po. Yes po. Babalik lang po ng bote. Okay. Salamat po. Yung baso kaya? Ay, salamat. May nanalo ba? Ha? Hindi, pumaldo tayo, pumaldo.
Pumaldo tayo. Magkano na kaya itong Alaska na malaki? Magkano ang benta nyo? Magkano ang bili nyo? 140 ml. 360. Ano na siya eh? 35 lang po nila. Diyan ka naman. Bakit di maiwasan? Lord, sa'yo iwanan. Yes. Good morning. Good morning ba o good night? Bakit? Hindi, vulcanize na. 200. So yan, hindi naman ako mag-run. Wala. Iindin ko. On call! We. Ah? Wala. Wala na nga akong barya kahit hindi ako papabarya sa iyo. Tignan mo. Wala man. Buti nga dumaan ka. Tamo nga, ang dami-dami. Uy, wala ka bang ano ito? Tag-15 mo dyan, 100. Ano? Sige. Ito, basta mo ito ng 50 para pag may bonus. Baka magalit naman, puro 20. Oo. Oo. 200 para. Kung 50 mo na dyan para maging bonus. Ayaw mo pa ito isandaan eh. Para buo na, lumipis yan. Sige. Pawalit-walit pala naman laman. Ano daw? Patrekin ko na naman bukas. Ito na nga. Pagkatapos ng pupuntahan natin, tulog na naman. Ano Lucaret? Magkano na nga yung Alaska ba? Ay, condense. Yung maliit. Mahal na pala yun. Aray ko. Mahal pala to. Alam mo, yung Alaska na dilaw, na condense, mas masarap ang lasa nun. Aray ko po. No? Ikaw ang durang ka sa naliliyak ha? Minsan kasi may ito, Alaska, di ko alam kung magkano presyo. What are you from? I'm from Philippines! Complete ba? You want complete address? Santo Tomas, Batangas! Batangas! Ang gulo kasi ni Lucaret eh.
Presyo nga ni ba? 30. May chopper kasi kaya ako Magkano ko dyan? 36. Okay, tapos na ako sa isang box. Another box! Tapos tayo ulit na. Mag-unboxing tayo ulit ng isang box. Siya? Ang pinag-an. Tapos, ipapasok ulit. Hindi, nagpapasa yan. Ito na. Ikaw si Greg, wala kang challenge sa ganito eh? Pero may design na eh. Sige naman. Wala na. May 52. Eh, kailangan. Kailangan, Bal. Nag-project yung pamangkin ko ng alkansya. Walang laman, lalagyan natin ng bento. Nagagawa lang niya ngayon. Oo, ayaw mo shoot. Yun. Nilagyan ko ng laman. Yan. Bakit ba? Hindi na. Hindi ba dito? Aray ko. Ika ako muna, baka buksan pa ni Ambal. Puro nakalak rin ang pinto. Asel, buksan mo Asel. Huwag ka naglalak. Buksan mo nga ni. Bukul. Hindi ko kwarto mo na tumagsa. Ayun nga, tama. Yun ang ibig ko sabihin, kaya hindi ka pwedeng mag-lock. Yan ang laman ni Rini. Bumili ako ng pang-personal. Pa! Oh, 1 kilo, tas ang laking kape. Ang laking kape. Tipid. Ilan grams to? 100 gram. Kape, ang laki oh. Mahilig kasi kami magkape, kaya bumili ako nito. Tapos isang creamy. Para hindi na sila kuha ng 3-in-1. Tapos yan. Sugar, 1 kilo. Oh, marami kasing naghahanap ng ng mani, pulutan, o diyan, binilan ko na sila, may dingdong, mayroong api na mani. Para pag naghanap sila, ayan na!
Alam niyo ba ang presyo na ng isang ganito? Sa puhunan, isang piraso. Ganito. Ano na siya? 1.50. Kaya hindi mo na siya pwedeng ipiso. Lugi ka na ng cents. Kaya ang presyo ko ay pwede siya sa 3.5, gano'n. Ang hirap ng matangkad. Nakakabitin. Gusto ko yung ganitong tindahan. Yung wala ka naman paglagyan. Ayoko na maluwag. Yes. It's really, really big. Ay, ang pag-ibig niya. Tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsan. Minahal mo ako. Huling ligaya ka sa piling ng iba, aray mo. At kung pag-ibig niya, kasi lang pagpipilian ng chichirya. Ulit Ang Bakit bulutan. na? Mga mangiinom, punta na din at marami ang pampulutan. Mabagal na ako. Sa piling ng iba, at kung lang yan, tutulong ako. Kung kagustuhan niyo, sapat na ang minsan. Ala, meron pa please. Saan ko pa idadatong iri? Ama!
Hello, Master Chick! Welcome po sa aking channel! Mamaya po ako magbabalik sa inyo ha kapag tapos na po ako sa aking mga gawain. Nak, niluluto na ni Kuya yung ulam. Ha? Pwede po mong ketchup dyan? Bakit? Wala nang ketchup dyan? Ipe gangsta. Wala na tayong paglagyan ng hindi. Kailangan, lalabas ko tuloy ito. Ang paglagyan ng ay, magdidikitin ko na lang. Nilipat ko kaya yung isang stand dito, ano? Di may space na ako paglagyan ng max. Kaso na ang problema ko paglalagyan mo yung mga honey, gano'n. XO. Hello, Master. Chicken cubes. Maya, re-rest back ako sa inyo ha. Tutulong ako mamaya. Ay, ko. Coco Mama.
Nescafe. Ang ganda yung mga may free na ganito. Kasi mas malaki-laki ang tutubuin mo. Get one free, o diba? Binili mo yung 10, pero may free ka pa na isa. Just subscribe. I need 2 subscribers to get one. Okay, I will. Yes, I will help you. I will add 4. 4. Just wait. Eh, ang malalagay ng ulo yan. Paano lalamin yan, ma? Eh, ang mainunod, ni Drake yan eh. Happy diaper. Happy pants. Diaper. Ay, sumunod ko. Yan ang candle. Candle.
Ano, G? Nakadepende naman talaga kung papasok kayo o hindi. I-chat mo na si Kuya Ryan mo. Wala tayong pambaon. Ay. Sorry. Nice ko guys yung cotton. Anong gunting? Anong gunting ko kanina? Wala na kayo itlog. Parang kalamansi dyan lang. Mayroon, kaso kukunti lang yung binili ni Darius. Hello po, pa-subscribe naman po si Master Cheeks. Kailangan nang hihingi po ng tulong. Na ma-hit po niya ang 250. Baka po pwede nating tulungan. Mag-message lang po kayo doon, mag-comment para po alaman po niya. Pakitulungan po si Master Cheeks.
Mabenta sa akin to, honey. Honey. Ang sarap kasi nito kapatid, ano? Walang kalahati lang yung tubig. Walang kalahati. Sabay mo lang ito. Pag-usalan yan. Wow, ang dami paninda. Magkano laki sa dito dito? 10. Coffee stick. Nor. Kano ng nor sa inyo, guys? Magkano kaya yung Joy?
Hindi. Crouches. Basic. The horizontal clock practice. Cupcake, choco tops. Kamates. Ilan? Ilan yung Genog ba? Genog. Hinog na. Ilan? Press cutter. Alaska condoms. 71. Tinutuos ko na rin guys kung magkano yung papasok na tubo. Diba? Sandali. 45. Ginebra, San Miguel. Times 4. 340 less 370. 34. Ah, hindi ko makita yung ano. Spaghetti. Ano? Victoria. Bites. Happy Bands diaper 30 less times 4 52 less 66 30 times 8 less 66 circle 1 times 1 times 6 plus 39 Joy Calamansi yun, nakita ko na siya. Ha?
70, ano to? Lalabas ko kanya. Mali ata sila ng funds. 74 pin-rice nila dito. Dito. Sa 2, 4, 6, 7. 74. 75 divide ko sa 7 pieces. Magkano isa? Magkano ba isa dito? Baka pala lang to. 10 times 7. 105 less 75. 30? Sabon. Sige lang. Ito. Oo, lalakad na eh. Makakabot na nga doon sa kabilang tindahan. Nakakatakot ganyan. Pababa siya. Hindi naman malayo nakakaano. Nakakalis ka. Sabihin na lang sila, ay, nakarating na sa kanila. Yun lang. Ganyan talaga kung marunong na maglakad. Na! Alin? Tuturo ka na naman. Oo, dito lang na sa kanila. Hello, Sis Melinda. Sergio. Hello, sis. Abango kaya to?
Oo. May? Wala po. Hindi pa ako nakagawa. Habang ko naman yung surf na violet. Ginagamit ko yung surf na violet. Oo. Ah, yung ito. Ay, sir, pala. Surf na violet. Hindi ko masyadong ano yung downing violet gawa ng hindi siya masyadong makapit. Oo. Yan yung surf na pink, makapit yan, malakas ang ano yan. Ito? Yan, yung ganyan pink. Ah. Surf. Tsaka yung violet na violet. Oo. I-try ko nga din. Nahanap ko nga ay wala naman masyadong matinda na. Eh, baka sa mga malalaking grocery, katulad ng dyan, sa Liana, sa... Oo, meron din. Pag dito kasi sa baba, walang hindi masyado. Kaya Ito yung sinakakakita ko sa peraso niya lang din. doon ako bumili sa baba kasi ano, mas marami kang discount. Halimbawa, 6 plus 1. Di ba magiging 7 siya. 6 lang babayaran mo. Talagang free niya yung isa. Doon sa Lianas. Tapos sa Pure Gold, ganun din. Sa Dali, ano lang, wala siyang ganun, pero discounted ka lang sa lahat. Dali ang sa mga ganda mamili. Oo! Daming free. Ngayon na nga lang ang kanina sa Epson. Oo. Hindi nga lang na ano sa Epson. Mahina. Pero pagkada... Oo, mahina. Mahina no. Pagpas ko naman malakas. Oo, kasi siksi ka ng tao eh. Ano? Ganito na kasi. Anong bibilin mo? Saan? Ah. Kayod ano din ano. Ang dalawang ano eh. Gawa na nakapal ang paan niya ng kahoy. Ah, kaya pala. Nakapal kaya nandyan yun. Pagka yung paa. Kawawa naman. Sabi ko, ano kayo nangyari kay Carlo? Bakit pilay-pilay? Alam, masakit yun. Na ano pa daw, na ano pa daw ng kanyang trabaho. Siguro yung nabaligay. Ayun lang. Hindi lalong ano, nabaga. Oo. Pero ngayon, nung nilagyan niya naman sa silang kagahapon, may kasi yung pinaka-ano Hala. ko, Oo. parang patay na yung kuko niya sa anong pinakamalaki. Oo. Kaya nga sabi, di ba yan? Masakit yun, boy. Nag-ano daw kasi sa... Nagkamoxisilin siya. Kaya pala bumili si Kenji nung nakaraan. Ay, yun. Kanya yun, nilagay doon. Mabilis kasi ang moxilin. Oo. Pag nilagay mo, maya Masakit yun, biyak. Yung mapit-pit, hindi bali napit-pit na lang sana kumuti. Ay, kasi maglalagarin daw, kapag daw nilalagarin, hindi daw niya na ano, nahawakan. Pinamaksak daw sa kanya. Oo. Hataw ng hataw sa ragari, tapos pabagsak pala sa paa, ano. Aray ko. Bakit yun, lalo na sa gabi. Ingat na ingat nga yung paa niya sa dalawa. Lalo na aray ka nito. Nakapot siya eh. Ikot-ikot to eh, tatamblik-tamblik pa eh. Diba ba yun, nangangatal na sa sakit ng paa eh. Ano ba yun? Mamaya, patay ka. Ano ba yan? Ano ba yun? Ay, hindi. Ito yung ano, pwede sa... Chocolate. Hindi ka iba. Yung iba. Naku,
Tuturo ako. Antay tayo dyan. Pili na. Pwede sa'yo talaga. Pili, pili. May titik ka. Ako tinitik ko yung mga ganda kami sa akin. Oo. Kasi wala pa nga ako sa Facebook na na pera. Hindi ko maano yung weekly. Bakit? Ano yun? By weekly dapat makompleto mo yung mga ano nila. Yung mga taas? Dati ako, boy, nung nagre-reels ako, wala pa yan, hindi pa yan ang patakaran niya ngayon. Dumami kasi ang vlogger. Dumami. Begin earning, zero. Ano ba yan? Oo. Hindi makaano. Hindi ako naman yung kumukuha ng ibang ano. Baka violation pa niya. Sa YouTube naman ako. Ano? Sabi nga ni Pastor, din sa YouTube naman ako nakita. Oo. Wala nakita ko na sa ano. Nag-iipon, monetize ako, kaso nga lang, ihirap din makaipon ng dollar. Kasi Pastor doon siya nag-ano eh. Nagbangga. Pag siguro, may pumatok na mo. Pero kapag mga konti lang yung views mo, meron din naman na iipon kasi hindi pa ako nakapag, withdraw. Di ba yung mga nasisikat na yung mga nasa tindahan, nag-ano, Oo. wala. Sa Facebook lalo. Sa Facebook, oo. Sila lang, asawa, nag-ano, nag-vlog. Wala rin bigla, wala surutan. Wala naman pala. Nasikat din, daw din yung Kaya nga. Siguro ay lang din. Una-unahan. kapit-kapit na lang naman, yan kaya na, nasikat. Oo. Hindi kasi sikat eh, pag hindi ka kumapit. Pag hindi ka rin pumansin, wala. Isnabing ka naman ngayon. I-report ka pa. Yung sikat ngayon eh, yung yung silan, yung babae, parang si Kuya Kim daw. Oo. Yan yung nag-ano na dito Islands. Lahat daw na lalaki inakamiti na pag daw nag-vlog yun. Ba? Maganda kasi siya para sa mukha ng anak ni Kuya Kim. Kaya pala may humuhugot eh. Magaling siya mag-ano din ng mga... Baka dinala niya yung yung pagkaano ni nung anak niya. May Kaya gan- inano siya ang interview ni Kim. Oo. Sabi, naalala daw niya yung anak niya sa kanya. May ganun kasi. Lalong hilig sa animal, sa mga mga science. Oo. Galing na. Parang Kuya Kim talaga. Baka dinala niya yung lalo na nag-comment pa pala ng ganun si Kuya Kim. Wala na. Dapat nga ganun mga vlog eh. Para hindi yung mga bata nanonood ng mga Oo. ano napapanood. Yung Roblox na daw yata, babay na. Natanggalin? Tama lang yun. Nakatututong mga bata sa Kalokohan. Yeah. hindi nakatulad ng dati. Dahil naman cellphone dati, yung social media. Oo, wala. Pandemic lang yan. Dami na nga, tapos ang hirap pang mag-utos na. Ang hirap na mag-utos. Dami niyan eh. Makatutok na sa NN. Oo.
Tama yung mga bata ko. Atak! Sige, laban! Ano kayo dyan? Kaya tuloy, ang hirap mag-utos. Kaya nga, kung siguro hindi nag-pandemic, kasi yung mga ano. Kasada, hindi din po siya. Oo. Pandemic lang. Yung delivery, okay lang din naman sa atin kasi pabor. Wag lang yung mga games talaga, yan talaga na ano. Nalululong din naman yung mga pera nila, instead na pangkain nila, pang computer. Ang mag-grade 12, wala pa akong cellphone. Ikaw? Bakit? Mag-grade 12 ako, wala akong cellphone. Ay, oo. Hindi ako nag-cellphone ni mama eh. Tignan mo si Buda, grade 2 pa lang, may cellphone na. Hindi nga, ano eh, nag-cellphone ng hirang cellphone. Mga ano to, sabi ko nga, kami nga, ano, wala kami ka-cellphone. Oo. Yung mga pinaglumaan namin, boy. Yun. Salin-salin siya. Yung unang cellphone, hanggang ngayon buhay pa, di ba? Yung cellphone ko, ay cellphone namin na una, na touchscreen, yun yung nakay Buda. Tapos yung isa na pinaglumaan ko, nakay Sandre. Oo. Kami sila yung LCD ko, kaya hindi ko na ano. Nagamit. Kaya bumili naman ulit ako ng panibago. Meron ka na. Hulugan ko kayo. Ingatan mo. Kaya nga. Katatapos lang din itong cellphone na Honor. Yung pinang-vlog ko. 1,000 pa naman. Magkano yung sa ano? Ano siya, umabot siya ng 12,000 pero sa cash ay 9. Ay, nakita na cellphone ko. Ano? Honor. Sige, bye. Hello po, hindi ko na kayo napansin. Sorry po. Ikausap kasi ako. Nag-like na po kayo. Pa-like naman po. Salamat. Wala nang pagsabitan. Cheeria. Sabi mo na natin. Gago, tunggungan, piling ka, sir. Gago yun. Kita yun rin. Kila, Sandre. Sandre. Yan yun lang. Raskarani yan. Raskarani pinyan. Ay! Hindi na kayo bagay. Ay! Kayo Bennett. Ano magbaka sino? Pansit. Pansit.
Bigyan ka na ni Papa. Ikaw ngayon tumayo tayo. Make muna dyan, Buda. Titikman ko lang yung bagong candy natin nila. Ano? Ay, okay na. Thank you, bye. Matipid ka din eh, no? Lata. Bentahan. Ay? Kapag babudget mo ako, hindi mo kaya. Tama, ang laki-laki na ng sahod ni Darius pa. Pero wala pa din. Kasi may ano pa, may ulam. Ano? May magbibigay naman. At may mo. Hindi ko nalulutuin yung ulam kasi may mga Oo. minsan meron din naman ng ulam na ulam. Oo. Yung hindi ka lang luluto, di ba? Ako hindi. Tulad yung manok na pinalagay ko sa inyo. Oo. Sabi ko bukas kung lutuin. Pag walang magbigay. Di ba? Galunggong. Galing. Kasi binigyan din ulit ako ng galunggong. Oo, kasi hindi ko kaya. Sabagay kasi mas malalaki naman kasi ang bills namin. Katulad ng kuryente. Magkano yan? Ang babayaran namin ng 3,800, 4,000. Gano'n. Pero dalawa na kami. Ang nakukovered, ang totally talaga na bill namin ng kanila. Naglalaro sa 2,000. Oo. 2,2, gano'n, 2,3. Tapos wifi pa, 1,600. Pwede kahit malaki yung sahod niya, lagas. Magkano ba yung sahod? Maabot siya ng pagpasok ng pasok, 13, gano'n. Pag nakukumpleto niya ng May 15, OT pa. okay na yun. Kinsenas lang yun. Oo, kinsenas lang yun, hindi pa yun sa buwan. Hindi. Tapos, kasi siya, nagbabayad siya ngayon di ba nung nag-pandemic, nagsipag-loan sa SS. Oo, tapos nung bumalik ng operational ng SS, hindi kinakaltas ng agency niya yung akala niya inakaltas. Yung loan niya, di ba 30 yata yung na-loan niya noong 25,000. Nung pandemic mismo, yun yung ginastos namin. Ngayon pa lang niya binabayaran. 4,000 ng 4,000 tuwing Oo. Kaya, totoo ngayong sahod niya ng 10. Ano ba po siya ngayon? 28. Ng 25. Ang naiabot lang niya sa akin ay 3,000. Sana abot yun. Bigas pa lang yun. Oo. Kaya yung masisigil ko naman sa servisyo naman pagbibili ko ng ulam. Ito namang laman, alam mo na kung saan galing. Yan, ganun. Anong tinapay? Oh, may pera ka naman pala. Hindi ko sa papa mo. Hindi niya nakapagtrabaho na. Hindi ka nandun. 10. Kaya siguro pag sasahod na sa YouTube, makasakali makalisawa. Oo. Kapag yan pumaldo, ay hindi naman ako magdadang mo. Bakit hindi? Di ba? Oo. Gusto ko yung i-mute ko nga muna.
Si Drek, anak. Coffee is life. Si Drek. Si Drek. Stop yung mga kanta rin.
Thank you, BJ Brazos. Thank you. Ay, naglag pa din. Mali pa din, mali. Suratan mo nga dito. Thank you, BJ Brazos. Thank you for coming to my live. Thank you so much.